Bakshis, mga beshi, please like and subscribe at i-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload natin. Ayan, mag-thank you po muna ako sa lahat ng mga nakapanood na po ng aking first vlog about eggplant. At sa mga hindi pa po nakapanood, please do watch po at paki-like din po. So, for today's vlog, our topic is all about Hugas, bigas, or rice water. Dito sa Pilipinas, pangunahing pagkain na makikita sa pagkainan ang kanin. Kadalasan, kahit na anong sarap ng ulam ay kulang pa rin kapag walang kanin. Siyempre, ibang kaso sa mga no-rice diet. Pero sa bahay namin, kanin is life. Umaga, tanghali at gabi. Breakfast, lunch at dinner. Pero napakamahal na ng bigas ngayon. Kaya naman, bawat butil ay sinisigurado kong hindi naaaksaya. Bago tayo magsaing ng kanin, ay tinitiyak nating malinis ito, kaya natin ito hinuhugasan. Kaya kung minsan ay umaabot sa 3 banlaw ang ating ginagawa. Makakatulong kasi ito upang matanggal ang mga dumi, bukbok, at iba pang contaminants na maaaring makaapekto sa sinaing. Ngunit aminado ang karamihan na matapos hugasan ng bigas ay atin lamang itinatapon ng tubig. Pero alam niyo po ba na ang pinaghugasan ng bigas ay maaari pang gamitin sa ibang paraan? Huwag muna nating itatapon ang pinaghugasan ng bigas dahil may nakamamanghang gamit pa ito at napakarami pa nitong benepisyo. Ito ay magandang pandilig sa mga halaman. Bakit ginagamit ang hugas bigas o rice water sa pagdidilig ng halaman? Ito ay epektibong organic fertilizer dahil pwede itong magamit bilang natural na pataba sa lupa at halaman. Mayaman ang hugas bigas sa nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, iron at zinc na kailangan ng halaman para sa tama at mabilis na paglaki. Kaya huwag nating sayangin ang hugas bigas. Kung walang pataba ay pwede ang hugas bigas para pandilig at pataba. Paano po ito gamitin? Ang unang hugas bigas ay maganda na ipandilig sa mga acid-loving plants katulad po ng kamatis, sili, talong, sitaw, kalabasa, repolyo, carrots at grapes. Ang pangalawang hugas bigas naman po ay maganda sa madaling paglaki ng seedlings, malapad na dahon ng petchay, lettuce at pwede ito sa lahat ng klaseng halaman. Paano naman po yung kadalasan ng paggamit? 2 beses sa isang linggo ang unang hugas bigas at pwede naman pamalit sa araw-araw na pandilig ang pangalawang hugas bigas.